Welcome to my channel. Please like and subscribe. Magandang araw po sa inyo. Isa po akong avid listener ng inyong channel. Palagi ko pong sinusubaybayan ang mga kwentong inyong ibinabahagi. At naririnig ko rin po na marami nagpapadala sa inyo ng mga karanasan nila. Kaya naisip ko pong sumulat para ibahagi ang aking karanasan. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Mateo. 15 anyos pa lamang ako nang mangyari itong aking karanasan. Meron akong dalawang kapatid at ako po ang panganay. Nakatira kami noon ng pamilya ko sa isang baryo rito sa lalawigan ng Bohol. Ang bahay namin ay malapit sa palengke, kaya araw-araw ay naririnig namin ang ingay. Ingay galing sa palengke at ingay galing sa mga sasakyan. 50 metro lang ang layo namin sa palengke, kaya sobrang ingay lalo na kapag umaga. Matatahimik lang ang paligid kapag kasumapit na ang gabi. Isang simpleng pamilya lang meron ako. Si Papa ay isang tricycle driver at si Mama naman ay tindera ng isda sa palengke. At ako ang tumutulong kay Mama sa pagtitinda. Hanggang high school lang ang natapos ko dahil hindi pa sapat ang pera namin pang-enroll ko sa college. Maaga pa lang noon ay ginigising na kami ni Mama para magtungo kami sa pwesto sa palengke. Maaga kasi pumupunta sa palengke ang taga-deliver ni Mama ng isda. Nung umagang yun, may tatlong malalaking styrofoam na i-deliver na isda. Matapos magbayad ni Mama ay umalis na rin sila at sinimula na rin namin ni Mama ilagay ang mga ito sa mahabang lamesa. Kahit maaga pa ay may mga tao na, lalo na rin sa terminal ng bus at tricycle. Nung umaga ding yun, ay may kauna-unahan kaming customer na bumili ng isda. Napakaganda niyang babae at napakaputi rin. Tingin ko nga hindi taga sa amin yung babaeng yun dahil first time ko lang siya nakita. Bumili ito ng isda ni Mama. 2 kilo ang binili niya dahil marami daw sila sa bahay nila. Bago umalis yung babae ay lumingon pa ito sa gawin namin at ngumiti. Sinabihan ako ni Mama na ipagpatuloy ko lang daw yung pag-display ng mga isda. Hindi ko na lang nun binalingan yung babae at ginawa ko na lang ang trabaho ko. Maya-maya pa ay nagsidatingan na rin ang mga kasamahan ni Mama na tindera rin ng isda sa palengke. Nang makatapos na sila sa pag-display ng mga isda, ay bigla nalang lumapit sa amin ni Mama ang kaibigan niyang tindera. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Ate Sally. Mahina lang ang boses ni Ate Sally habang kinakausap niya si Mama. Sinadya kong lumapit sa kanila ng kaunti para marinig ko ang kanilang usapan. Ayon kay Ate Sally, inaswang daw ang kanilang kapitbahay. Napag-alaman din nila na buntis daw yung babae pero hindi raw sinabi sa mga magulang. Yung babaeng buntis daw ay mag-isa lang daw itong natutulog sa kwarto. Bago raw inaswang ang dalaga, ay narinig daw ng mga magulang ng babae na may mahina raw huni ng aswang. Pero hindi raw nila ito pinansin sa pag-aakalang dumaan lang ito sa kanilang bahay. Tsaka sabi pa rin ni Ate Sally na, nang sumapit na daw ang umaga, ay pinuntahan daw ng Mama ang anak nito sa kwarto para sana utusang bumili ng isda sa palengke. Nang buksan daw ang pintuan ng kwarto, ay nagimbal na lang daw ito nang makita ang anak na duguan. Butas daw ang tiyan nito na pinaghihinalaan nilang buntis. Ayon sa Mama ng babae, hindi raw palakibo ang kanilang anak at palagi ito nagmumukmok sa kwarto. Tsaka minsan daw ay nakikita nila itong umiiyak, pero kapag naman daw tatanungin nila ito, ang sasabihin lang ay ayos lang siya at walang problema. Nagsidatingan naman daw ang mga kapitbahay nito pati na si Ate Sally nang marinig nilang nagsisisigaw daw ang Mama nito at umiiyak. Nang pumasok daw sila sa loob ng kwarto, ay doon daw nakita ni Ate Sally na wala nang buhay ang babae at wakwak ang tiyan nito. Labis daw ang pighati na sinapit ng buong pamilya. Kung alam lang daw nila na buntis ang anak nila, di sinsanay baka maalagaan pa nila ito at maprotektahan laban sa aswang. Matapos magkwento ni Ate Sally, ay napaisip ako na itanong ko noon sa sarili ko na totoo pala ang mga aswang?
Akala ko kasi panakot lang yon na matatanda sa mga bata. Ang balitang yon ay kumalat sa buong baryo. Kaya kaming mga residente sa nasabing lugar ay natatakot at nangangamba para sa aming kaligtasan. Maaga na rin kaming umuwi ni Mama sa bahay. Pagsapit ng alas 6 ng gabi, kakaunti na lamang ang mga taong nasa labas. Kadalasan sa kanila mga driver ng tricycle na nagpupursiging magtrabaho para sa pamilya. Sabi nga nila kung magpapadala daw sila sa takot, eh baka malipas ang panagutom ang kanilang pamilya, lalo na at ang kita lang sa pamamasada ang tangi nilang inaasahan. Nang hapon ding yon, matapos namin magligpit ng mga isda, ay nagtungo ako sa isang stall kung saan may nagtitinda ng siomay at tempura. Maraming tao ang nakapila para bumili ng tempura. May isang customer noon na bumili ng siomay tapos pinalagyan niya ito ng maraming kalamansi. Nang hiniwa ng tindero ang kalamansi, ay tumalsik ang katas nito sa isang babae na malapit lang din dun sa stall. Nagtataka kami noon dahil biglang sumigaw ang babae at nakita namin noon ang kanyang braso na parabang nalapnos. Dali-dali itong umalis at sumuong sa maraming tao, kaya hindi na namin ito nakita pa. Umugong naman agad ang bulungan ng mga taong naroon at pinag-usapan nila yung nangyari, ngunit sinaway sila nung tindero at sinabi nito na baka raw nakagat lang ng lamok yung babae at yung sapaso naman sa braso ay baka dati na yon. Napatango naman kami noon sa sinabi nung tindero. Medyo makulimlim na rin naman noon at may maraming lamok na rin ang nagsilabasan. Kinalimutan ko na lang yung nangyari at matapos kong bumili ng tempura ay agad ko naman itong kinain tapos umuwi na rin ng bahay. Kinabukasan ay maaga naman kaming gumayak ni Mama sa palengke. Same as usual, ganun pa rin ang ginawa ko. Inilabas ko yung mga isda sa loob ng styrofoam at inilipat ko sa lamesa ni Mama. Si Mama naman yung taga-entertain ng mga mamimili. Magaling at marunong kasi si Mama sa sales talk kaya maraming bumibili sa amin. Nang dumating ang tanghali, ay sinabihan kami ni Ate Sally na doon na daw kami kumain sa kanila. Dahil daw kaarawan daw ng kanyang papa at naghanda daw sila ng maraming pagkain. Ang ginawa namin noon ay tinawag ko muna si Papa doon sa terminal ng tricycle para siya muna magtinda pansamantala. Sinabihan ko na dadalhan namin siya ng pagkain pag uwi namin. Agad naman kaming sumakay ng tricycle patungo sa kanila. At habang nakasakay kami sa tricycle, may nakita akong kalamansi. Sakto tumamaya sa pansit, sabi ko sa sarili ko. At inilagay ko to sa bulsa. Ang bahay nila Ate Sally medyo patago at libleb. Pero pwede naman pasukan ng tricycle. May kapitbahay din sila pero medyo malayo ng konti. Nagulat nga kami nung makita namin ang kanilang bahay. Yun pa lang kasi ang kauna-unahang pagkakataon na makapunta kami sa kanila. Malaki ang kanilang bahay at sa tingin ko katatapos lang nito dahil nangangamoy pa ang pintura. Nakita ko rin noon na marami na rin tao sa labas ng kanilang bahay na naghihintay ihanda ang mga pagkain. Mga lamesa pa lang kasi ang nasa labas pero wala pa mga pagkain at putahe. Nang makababa na kami sa tricycle, ay sinabihan naman ni Ate Sally ang isang babae na ihanda na ang mga pagkain sa labas. Nakatalikod noon ang babae kaya hindi ko makita ang mukha nito. Ngunit nung humarap ito kay Ate Sally, napaatras ako at nagulat. Dahil ang babaeng natalsikan noon ng kalamansi, at ang babaeng nasa harap ko ay iisa lang. At ang mas nakakagulat pa ay kapatid pala yun ni Ate Sally. Medyo nakaramdam na ako ng kaba pero hindi ko na lang pinahalata sa kanila. Nakita ko naman na nagsilabasan ng apat na tao sa loob ng bahay, dalay mga pagkain at inilagay sa lamesa. Dahil mahihiyain akong bata ay hindi na ako nakisali sa kanila. Kung hindi ay doon ako dumaan sa likod ng kanilang bahay. Wala kasing tao ron at hindi nakakahiya kung kukuha na ako ng pagkain. Nang nasa loob na ako ng kusina ay nakita ko ang mga masasarap na mga putahe. May lechon baboy, adobong manok,
kare-kare, dinuguan, at iba pa. Nakita naman ako ni Ate Sally sa kusina at binigyan niya ako ng pinggan tapos umalis na rin siya. At sinabihan lang niya ako na kumain lang daw at huwag mahiya. Pasimple lang akong kumuha ng mga pagkain at inilagay ko sa plato ko. Doon din ako umupo sa lamesa. Takam na takam ako noon sa mga pagkain kaya agad kong kinagat ang isang hiwa na lechon baboy. Ngunit nagulat na lang ako at nagtataka dahil wala yung lasa. Nantikman ko ang adobong manok ay matabang din ito. Tapos bigla ko naisip ang kalamansi sa aking bulsa. Gamit ang kutsilyo, hiniwa ko ang kalamansi tapos pinatakan ko ang mga putahe sa plato para naman kahit papano magkaroon ito ng lasa. Excited na ako nung kumain. At takman na sana akong kakain nang napansin kong bumubula ang mga putahe ko sa aking plato. Tapos maya-maya lang biglang nagbago ang anyo nito. Ang akala ko noon na lechon baboy ay naging isang bulok na laman. At yung iba naman ay mga putol-putol na mga bituka. May nabubulok at inuuod tapos yung iba naman ay sariwang karne pa. Dahil sa takot at sindak, ay dali-dali akong tumayo at kinuha ang natitirang kalamansi sa aking bulsa. Tapos hiniwa ko yun dun mismo sa lechon at sa iba pa. Nagsisisigaw ako dahil sa takot, lalo na nung nakita ko ang buong lechon ay naging isang patay na hayop na inuuod at nabubulok. Umalingasaw din ang napakabaho at nakakasulasok na amoy nito. Nakita ko naman ang mga tao nagsipasukan sa loob ng bahay para sana tignan kung ano nangyari. Ngunit pati sila ay nagulat at nagsusuka. Dali-dali naman ako lumabas ng bahay na may biglang sumigaw na aswang daw ang nakatira sa bahay na yon. Lalo na nung makita nila ang mga nabubulok na karne sa ibabaw ng lamesa. Dahil sa galit ng mga tao, ay nagsikuha sila ng mga bagay na pwede nila magamit. Nakita ko noon si Ate Sally na nanlilisik ang kanyang mga mata habang nakatingin sa akin. Dinumog ng mga tao ang loob ng bahay at sinisigaw nila na patayin daw ang salot sa aming lugar. Nakita naman ng mga tao na tumataka si Ate Sally, kaya sinundan nila ito. Nilapitan ko naman si Mama na umiiyak dahil sa takot. Tinanong ko siya kung nakakain ba siya ng pagkain. At ang laking pasasalamat ko naman nang sabihin ni Mama na nawalan siya ng ganang kumain matapos matikman ng ulam na walang lasa. Kalahating oras bago bumalik ang mga taong humabol sa mga aswang. Ngunit sabi nila ay bigla raw naging aso ang mga ito at mabilis sumuot sa mga kakahuyan kaya hindi na raw nila naabutan. Sinunog din nila ang bahay ni Ate Sally para wala na raw itong mabalikan pa. Hindi talaga namin lubos maisip at halos hindi rin kami makapaniwala noon na isang aswang si Ate Sally. Nung araw ding yon ay nagpunta kaming tatlo ni Papa sa albularyo at nagpatingin kami ni Mama. Mas mabuti na yung makasigurado. Nang suriin kami ng albularyo ay may pinainom siya sa amin. Hindi naman kami nagsuka matapos namin inumin yon. Ibig sabihin hindi kami nahawaan sa pagiging aswang. Mabilis namang kumalat ang balita tungkol sa pamilyang yon. At lahat ng patay na naganap sa aming lugar noon ay sa kanila isinisi ang lahat. Ipinaalam na rin ang kapitan namin sa munisipyo at sa mga pulis ang nangyari para maging aware ang lahat tungkol sa pamilyang yon. Kung hindi pa dahil sa katas ng kalamansi ay hindi pa namin malalaman ang matagal na sikreto ng pamilya ni Ate Sally. Kaya mula noon ay palagi kaming may kalamansi tuwing kakain. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento at maraming salamat po sa inyong pakikinig.